Ayan, start siya. Ford Everest, no crank, start. Ayaw mag-start. Hindi ko na-fuse, okay naman lahat. I-fuse niya. Mga main fuse, okay naman. Check natin. Check natin yung mga main fuse. Ay, sorry. Main fuse. Goods naman lahat. Yung mga fuse niya, susian. Na-check ko na yan kanina, okay naman. Ayaw niya pa rin mag-start. Check naman natin yung relay. Yung relay niya. Gumagana naman yung relay, kaso ayaw mag-start. So i-try muna natin ignition switch. Ayaw pa rin, pero gumagana siya switch. Gana yung isang relay. Try nating rektahan. Rektahan natin. Try nating start. Yan, nag-start siya. Start yung makina. Start yung makina niya. Ford no crank. Ayaw mag-start pag nakapark. Nakapark. Pasok natin sa neutral. Try natin i-start. Ayan, i-start siya. Ang sira nito is yung sensor ng park.